unsa ba ang kamatayon ni Kristo Jesus? Kanang suicide or sacrifice? Sacrifice. Nganong sacrifice man? Dili suicide. Ay ginaingon nga nagpakamatay siya. Anong sacrifice man? Kaya ang mga sala namo, nato. Unsay kalahian sa suicide ug sacrifice? Ang suicide kay nagpakamatay kontra sa lagi nagpakamatay sa iyang kaugalingon. Okay? Dayon ang sacrifice. Ang sacrifice kay iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon. Okay? So, eksakto man. Now, ang suicide is namatay ka for the sake of yourself para mahunong imuha nga suffering dahil sa kalibutan. Pero ang sacrifice is namatay ka para sa uban. Namatay ka for the sake sa uban. Bali, heroism ang sacrifice. Mo ning gibot ni Kristo Jesus. Ang abibitan ninyo, walay nagpatay kang Kristo successfully. Namatay siya ka iyahang gicommit ang iyahang spirit ngadto sa samahan. Ingon pa niya sa iyahang last word dito sa cross, Father, into thy hands I commend my spirit. Wala siya napatay sa bangkaw, wala siya napatay pinaagi sa lansang, o sa pag-aga sa iyahang dugo. Namatay siya ka iyahang gitugyan ang iyahang life ngadto sa Father. Father, into thy hands I commend my spirit. Matud pa sa gatuon si Kristo Jesus had a good body, no? Wapo siya og lawas, maayo, dili masakiton nga lawas. And so dili siya mapatay dayon sa sa mga bruises basta nga lawas. Namatay siya sa diha nga iyang gave up ang iyang life para ibayad sa ato nga mga sala. Unsa ka mahal ang sala gani mga igsoon? Unsa ka mahal ang mga sala? Unsay Mahal pa sa gold. Mahal pa sa gold sakto. Unsay katumba sa sala gani? Unsay bayad sa sala? Death. Death, yes. For the wages of sin is death. For the wages of sin is death, Romans 6:23. Ang uban gahuna-huna sila nga ang bayad sa sala sa lapi. Muna mag-offering sila para nga ang sala sa ilahang mga minahal ma-erase. Wrong. Kay ingon sa Bible sa 1 Peter 1:18 ug 19, kay gitubos kita dili pinaagi sa mga madugta nga mga butang sama sa bulawan o plata, kundi dili gitubos kita gamit ang hamili nga dugo ni Kristo Jesus walay buling o mansa. Dugo ga-symbolize og death. Ang dugo nga moagas ga-symbolize kana og death. Gipalit kita pinaagi sa iyahang nga kamatayon. Kay mahal kay ang sala. Ang wapod gahuna-huna nga mabayron nila ilahang mga sala pinaagi sa ilahang good works. Magkabayad ba ang good works sa sala? Dili. Dili. Ang gipangayo sa sala, ang gipangayo sa justice is death. Now, for the wages of sin is death. Now, ikaduha ay lain pa nga nature sa atonement ni Kristo Jesus is substitutionary. No? Imbes kita ang patyon, si Kristo ang nikuha sa ato nga place ug siya ang gipatay puli kanato. Substitutionary. Atong basahon ang 2 Corinthians 5:21, 2 Corinthians 5:21. 2 Corinthians 5:21. 2 Corinthians 5. 21. Pakibasa ko, check. Isa. Ako basahon sa Bisaya. For he had made Okay. him to be sin for us, Mhm. who knew no sin, Oo. that we might be made the righteousness of God in him. Amen. Amen. Now, atong basahon diri sa Amplified Version, He made Christ who knew no sin, judicially be sin on our behalf, so that in Him we would become righteousness of God, that is, we would be made acceptable to Him and placed in a right relationship with Him by His gracious loving kindness. Sa Bisaya, walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Now, ingon niya, si Kristo walay sala, di ba? Apan gitratar siya sa kada Father nga naa siya sala, though wala siya sala nga nabuhat. Example, pagpatay. Wala siya nagpatay, pero ang sala
sa nagpatay, gibutang ngadto kaniya, daw murag nagbuhat siya ato, though wala ka doon niya buhata. O gisilutan siya ato nga charge, bisag wala nagbuhat siya ato. Tungod kay nag-substitution man. Ang atong place iyang gikuha, o ang atong sin iyang gikuha, o gisilutan siya sa sala nga kita'y nagbuhat. Sunday, kumusta Sunday? Pastor kasi nag-chat dere, di na umakon ba? Kumusta? Kumusta man? Nakaintindi ka? Okay lang po. Nakaintindi ka sa Bisaya Sunday? Hindi po. Hindi ka nakaintindi. Problema ito. O sige, Tagalog, sige, mag-Tagalog tayo. Okay. Hindi. Pag kunting Bisaya lang paso, tas ay Tagalog. Okay lang. Okay, sige. May halo din ang dito. Okay. Sige. Now, so pasalamat tayo kay Kristo Jesus kasi kinuha niya ang ating place. At siya ang pinarusahan in behalf sa atin, no? Then another nature of God's atonement or Jesus Christ's atonement on the cross is His atonement was sufficient. No? His atonement is sufficient. Sufficiente, enough para sa lahat ng kasalanan sa buong mundo. Sa lahat ng kasalanan for all time, past, present, future, ito ay sufficient. Sabi dito, Christ's death on the cross was sufficient to pay or atone for the sins of all men of all time and was so accepted by God. God was satisfied with Christ as substitutionary atonement. Now, kung babasahin mo sa Hebrews 10:10, palagi natin itong binabasa, ngunit sana'y inyong maalala, Hebrews 10:10. Importante kasing verse na ito eh. Hebrews 10:10. Pakibasa ko, Archie, kung nakita mo na. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Amen. Once for all. The all, ang salitang all dyan ay nagkakahulugan all time. Hebrews 10:10 sa Bisaya, tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa mga sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong laywas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. So, ang blood ni Jesus Christ ay sufficient para tayo ay mabayaran sa ating mga kasalanan. May isang babae kanina, sabi niya, Pastor, paano ba mabayaran ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng dugo ni Kristo Jesus na wala namang dugo ngayon ni Kristo Jesus? Sa palagay ko, Pastor, ang tubig na ang kinakailangan natin upang bayaran at linisin ang ating mga kasalanan. Kaya nga may water baptism, sabi niya. So, pamalit daw ang water baptism sa blood ni Jesus. Kasi kasi wala nang blood. Saan tayo kukuha ng dugo ni Kristo Jesus kung sinasabi mo na ang blood ni Jesus Christ ay kinakailangan ngayon upang linisin ang ating mga kasalanan? Ang sagot ko, ito, Hebrews 10:10. Alam mo, kahit noon pa yon, noon pa Noong una pa tong panahon, no? Ang pagpapako kay Kristo sa krus, ngunit effective pa rin ang dugo ni Kristo Jesus. Sufficient pa rin. Sabi niya dito, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Yun ang sinabi dito, no? At sabi sa verse 12, apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala, kining sakripisyo epektibo hangtod nagayod sa kahangturan. Tama yung sinabi mo, Archie, no? Forever. So once and for all time. The blood of Jesus Christ is effective for all time. Unya bilingkod siya sa tuo sa Dios. Now, so the sacrificial death of the Lord Jesus Christ on the cross is sufficient for all. Okay. Then, final.
Final. Ano ba ang Tagalog ng final? Ang panghuli. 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 Pinakahuli na. Pinakahuli. Pinakahuli. Oh. Christ's atonement is one-time perfect sacrifice. Yan po. Christ's one-time perfect sacrifice was the final sacrifice. Panghuli na yun. Sabi nga niya sa cross John 19:30, it is finished. It is finished. Natapos na. Paid in full. Tetelestai. Paid in full. Natapos na. Final na yon. Kaya, mali ang practice ng iba na pag Semana Santa ay may pagpapako pa, may penitensya pa. No. Tapos na ang final. Diba? Binasa natin kanina, no? Hebrews 10, 17 to 18. Pakibasa ko, Che. Hebrews 10, 17 to 18. Pakibasa ko. Verse 17. Oo. And their sin and iniquities will I remember no more. Now, where remission of this is, there is no more offering for sin. Amen. Sa Bisaya, unya maingon siya, dili ko na hinduman ang ilang mga sala ug daotang mga buhat. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglan ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Okay. Human na kini napasaylo. Ang tanan nga mga sala, past, present, future. Og tungod kay human naman kini nabayaran og napasaylo, wala na kinahanglan na ang halad aron pagwagtang sa mga sala. So there is no another sacrificial death for the forgiveness of sins. Even our sins in the future, forgiven na kana siya. Bale, nabayaran na kana siya. Kay kung maingon kita nga our sins in the future, wala pa kana siya nabayaran, then we need another sacrificial death. But the Bible says, wala na kinahanglan na ang halad aron pagwangtang sa mga sala. Wala na kinahanglan na ang halad aron pagwangtang sa mga sala. Meaning, the sacrificial death of the Lord Jesus Christ is perfect enough to pay all our sins, and it is final. Final, perfect, one-time payment of the Lord Jesus Christ. There is no another sacrificial death nga kinahanglan pa. Busa kanang sacrifices penitence sa mga tao sa Semana Santa, hapit na mga Semana Santa, that is vain, that is useless. Hindi yan makakatulong. Hindi yan makakadagdag sa chances ng ating kaligtasan. Perfect na ang ginawa ni Jesus sa krus. Yun ay final, perfect, enough, sufficient. Kaya doon lang tayo mananalig. Amen. Amen. So, permanent. Kanina, substitutionary, ngayon sufficient. Then, final, ang atonement ni Kristo Jesus. Wala na talagang next pa. Then, permanent. Permanent. Christ's perfect sacrifice provided a permanent means of dealing with sin. Yun na. Yun na ang makapaglilinis sa mga kasalanan. Wala nang iba. Hindi ang water baptism. In the Old Testament and in the New Testament, wala na talagang ibang means o panglinisin ang mga kasalanan. Dugo lang. Sa Old Testament, blood of the animals. Sa New Testament, blood of the Lord Jesus Christ. Ito ang bagay na hindi naiintindihan ng mga tao na naniniwala na ang water baptism ay linis ng ating kasalanan. Wrong. Water baptism is just a symbol of our cleansing, of our death, burial, and resurrection. Kaya nga sa baptism para tayong inilibing sa tubig, hindi ba? Then binabangon tayo ng pastor galing sa pagkalibing sa tubig kasi ang water baptism is a symbol of our death with the Lord Jesus Christ, burial with the Lord Jesus Christ, and resurrection with the Lord Jesus Christ. Amen. It is a ceremony of our identification with the Lord Jesus Christ in His death, burial, and resurrection. Just a symbol.
Not a means of cleansing. There is only one thing we need for the cleansing of our sins, and that is the blood of the Lord Jesus Christ. Amen. May mga taong nagsasabi na Acts 2:38, yan daw ay nagsasabi ng cleansing. Kung hindi ka mabaptize, hindi ka you cannot have the Holy Spirit if you will not undergo baptism. But if you read in Acts chapter 10 verse 44, the people were just listening. The Gentiles. Yung mga Gentiles, sila ay nakikinig pa lamang. We're just listening to the preaching of Apostle Peter. But sa moment na yon, the Holy Spirit fell upon them. They did not yet undergo to water baptism. Wala pang water baptism. Ngunit may speaking in tongues na. Kasi ang Holy Spirit was fallen or fell upon them already. Sa Gentiles. Sa Gentiles yan po. Ang water baptism ay ginawa lamang nila sa verse 48. Sinabi ni Peter sa verse 48. Basahin na natin, no? Brother. Nakita nyo, nag-speak in tongues na sila. They have received the Holy Spirit already. So, sino ba makakapipigil sa kanila sa water baptism? Basahin ko. So, Acts 10:44. Ang preacher dito is Peter din. Si Peter din. Sa Acts chapter 2, si Peter din ang preacher. Acts 10:44. Samtang nagsulti pa si Pedro mikonsad ang Holy Spirit kanilang tanan og namati sa mensahe. Ingon din si Peter sa 48. Busa misugo siya sa nga bunyagan or bautismuhan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pila ka adlaw. Verse 47. Kini mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo. Ingon nga kami nakadawat usab. Doon na ba kaninyo makapugong nga bunyagan or bautismuhan sila pinaagi sa tubig? Wala. So they were baptized. So if you look at the order of the events sa Acts chapter 10, there was preaching first, then they listen to the preaching, then instantly the Holy Spirit fell upon them. Kasi nananampalataya sila sa banal na sa preaching ni Peter. And after it, sabi ni Peter, ang mga taong to nakatanggap sa gift of the Holy Spirit. Kaya bautismohan natin sila. Okay? We shall baptize them. So that means kahit hindi ka pa nabautismohan sa tubig, basta ikaw ay nananampalataya, nananalig na, you accepted Jesus Christ as God and Savior, then you shall have the gift of the Holy Spirit at saka forgiveness, cleansing of your sins. So, yan po. So, kung basahin natin sa Acts, Hebrews chapter 10. Ewan ko ba? Kasi bunga ito sa mga maling teaching eh. Hebrews chapter 9, verse 22. Sabi sa Hebrews chapter 9, verse 22. Tagalog pa to, para maintindihan ni Sandy. Sige, Hebrews 9:22. Hebrews 9:22. Hebrews 9:22 Tagalog. Tagalog. Ako na lang magbasa sa Tagalog pa, so sige. Sige, basahin mo sa Tagalog, ate. Kunin ko muna yung ako. Saan ba Hebrews 9 verse 22. Basahin mo, ate. Pagkabasa ko, ate. Ako muna? Sige. Basahin mo muna. Sa Tagalog, tas bisayain mo na lang pag ano. At ayon sa kautusan ay halos masasabi kung lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo. At maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Amen.
Amen. So, yun di ba? So, lahat ng bagay, halos lahat ng bagay ay nalilinis sa pamamagitan ng dugo. Kaya nga sa Old Testament, maraming kinakatay ng mga hayop doon kasi yun ang ginagamit nila panglinis. Amen. Ang dugo. At sa forgiveness of sins, ito talaga, dugo lang talaga ang kinakailangan. 9:22 sabi dito, in fact, the law requires that nearly everything be cleansed with blood, and without the shedding of blood, there is no forgiveness. Amen. So, kasi, forgiveness happens when there is blood na shed. Walang talagang iba. No. Sa Old Testament yan, at saka sa New Testament, base sa law ng Panginoon, law ng Panginoon. So, kaya, mga kapatid, kung gusto mong malinis sa iyong kasalanan, doon ka mananalig sa dugo ni Kristo Jesus. Doon sa buhay na ini-sacrifice ni Kristo Jesus. Okay? Hindi sa hindi sa water baptism. Amen. Amen. Okay, so then Hebrews 9:28 basahin ko. So Christ was sacrificed once to take away the sins of many, and he will appear a second time, not to bear sin, but to bring salvation to those who are waiting for him. This is the second coming of the Lord Jesus Christ. So he died on the cross, and that happens it is permanent, the effect of it is permanent, and then he will come again to receive those people who believe in him. So that will happen in the second coming of the Lord Jesus Christ. So, okay, may mga katanungan ba? Bisaya na, wala na si Sandy, siguro na wala na ng wifi. Wala na yan sa atin. Sige. So, Ano yung now, ayan, Sunday. So, the extent of atonement. Para kanino ba si Kristo na atone? Ito, malaking bagay ito. Malaking bagay talaga ito, mga kapatid. While some would argue that Christ only died for the elect, those chosen by God to be saved, the witness of Scripture is clearly that Christ died for all men. Amen. Even though all will not be saved because all will not choose to receive by faith the forgiveness of sins provided on the cross. While salvation is available to all and God desires of all men to be saved, not all call on the name of the Lord because of unbelief. So, ito nga ang pinaniniwalaan ko, mga kapatid. Christ died for all. Christ died for all men. So, Amen. siguro, Amen. namatay yung Panginoon dahil sa mga kasalanan natin. Yan yung Tagalog. Ton. ito mabigat, Okay. mabigat Okay ito. po. Ito, mabigat ito na topic pero parang pang theologian lang itong, mga kapatid. So, hindi na tayo mag-go further sa extent of atonement. Kasi malaking bagay ito na dinidiscuss ng mga theologian. Sabi kasi ng iba, effective always ang blood ni Kristo Jesus. Yeah. So, kung siya ay namatay for everyone, ibig sabihin, lahat ay maliligtas. Kasi effective ang sacrifice ni Kristo. Sabi naman ng iba, hindi. Sabi sa Bible, whosoever, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever, that means everyone. Believe it in Him should not perish but have everlasting life. Alam niyo, mga kapatid, naniniwala talaga ako na the death of the Lord Jesus Christ is sufficient for all. But this is effective alone to those who will call upon the name of the Lord. So, effective naman ito kung ikaw ay, you will call upon the Lord, save me. Yes. Mo gina. Kung sasabihin na iba na mali ako, well, It's your own choice. basta tayo nananampalataya kay Jesus na siya lang ang magkapagliligtas sa atin. Na wala nang iba. Amen. Amen. So, wala nang iba, no? So,
So, doon na lang tayo we shall ask the Lord Jesus Christ, ano ba talaga the extent of His atonement? Is it did He die for the elect only, or did He die for all people? Okay. So, sana hindi kayo Nalibugan. Madali. Nalibog usahay. the three aspects of Christ's work on the cross. Okay. Pag-aaral natin The aspect ano Okay, the three aspects of Christ's work on the cross. Unang-una, reconciliation. Pangalawa, redemption. Pangatlo, lagay mo nga, propitiation. i-message mo nga para maisulat ko. Okay, Sa tayo. message mamaya natin sa Bible Ako yung message mo, sis. Okay, sige, ano mo. Sige. Okay. Bible study na, ana. Doon. Okay, sige. Tara. So, Christ's death, Yan. Christ's death on the cross was designed with three basic purposes in mind. So, unang-una ay reconciliation. Kasi may broken relationship between God and humanity. So, Jesus Christ died to reconcile the God side, the divine side, and the human side. Then, pangalawa, redemption. Pangatlo, propitiation. So, ano ba ang reconciliation? Reconciliation toward man. Okay. To reconcile means to restore that which is broken. Sin had caused man's relationship to God to be broken. Di ba? Tinood. Sinful men are separated from God, strangers and enemies of God. In Christ, God reconciled the world and made it possible for men to come back into right relationship with God. It was man who needed to be reconciled to God, not God to man. Kasi ang tao ay ang tumalikod sa Panginoon Hindi ba? Yes, man. Ang tao ang nagkasala. Ang taong hindi gusto bumalik sa Panginoon. Na-remember niyo ang prodigal son? Ang prodigal son ang umalis. Di ba? So, reconciliation is, yes, between God and man. Ngunit, more specifically, this is for man. Kasi ang man kasi ang, may kasalanan sa Panginoon. So, mababasa mo ito sa Colossians chapter 1, 22, and 21. Then, pangalawa is redemption toward sin. Okay. To redeem means to release or buy back because payment has been made. Lost men are enslaved to sin and Satan. Christ on the cross paid the ransom and released so that men no longer had to be slaves to sin. Okay, sabi nga ng ibang mga kapatid, tayo ay nasa market of sin. The Lord Jesus Christ, dinala niya ang kanyang dugo. Okay, this is my payment sa inyong mga kasalanan. Tayo ay binili ni Kristo Jesus gamit ang kanyang buhay sa market of sin to release us from the market of sin. Redemption. Pangatlo is propitiation. Propitiation. Ano man sa Tagalog? Propicize? Sigaw. Propitiation ano ito This is a malaki itong word kasi preposition can be Para may satisfaction. Wala po, tapos liko, papatoo. Atonement. Sin is a violation of God's holy character. God's justice demands that adequate, appropriate payment be made for that sin or the penalty must stand. So, hindi ba we have studied earlier that the Lord Jesus Christ is holy. Nagagalit ang ating Panginoon. Nagagalit siya. Para mawala ang kanyang galit, kung ano ang hinihingi ng kanyang justice, ibibigay natin yan. Ang bagay na ibinigay natin upang mawala ang galit ng Ama, ang tawag doon ay propitiation. Amen. Okay, nakuha nyo, no? So, Okay. ito nga na ba? Okay, sabi nga ito, God's holiness and justice had to be propitiated, and His wrath appeased.
satisfied and atoned for. Christ's death on the cross provided the only payment which was sufficient to satisfy holy God. So wala na makapag-satisfy sa galit ng Panginoon sa ating mga kasalanan. Kamatayan lang. Kahit gaano mo kabait, hindi talaga masatisfy ang galit ng Panginoon. Kasi sa kanyang justice, for the wages of sin is death. Napakamahal talaga ng kasalanan. Nakapataas talaga ng holiness ng Panginoon. Infinite. Isang sin lamang ay galit na talaga ang Panginoon na papatay na siya ng tao. Yes. Ngunit ang Panginoon ay hindi lang holy, siya ay love din. Kaya nagbigay siya ng paraan upang ang tao na gustong patayin ng kanyang justice ay hindi mapatay. Nagbigay siya ng sacrifice. Siya rin ang nagbigay ng sacrifice para masatisfy ang kanyang sarili. Hindi ba? Amen. Amen. Siya sacrifice. So, siya ang na-violate, ngunit siya rin ang nagbayad. Saan ba niya binayad? Kay Satan ba niya binayad ang payment o sa tao? Hindi. Saan ba niya binayad ang pangbayad niya o pang i-appease ang wrath niya? Saan niya ba binayad? Sa mga tao, hindi tao. Hindi ba? Ang Kan tao ang Jesus pinili. Ha? Ang tao ang nagkasala. So, hindi pwedeng sa tao niya ibayad ang kanyang Doon sa Ama. Okay, Ika. totoo. Sa Panginoon Sa din. Ama. Sa Panginoon din. Yes, sa Ama. Panginoon eh. Sa Ama. Sa taas. Yes. Sa nag-utos sa So, kanya, nagipadat. Doon Di ba, tayo Pastor? nagkasala sa Ama. Galit na galit ang Ama. Ipinadala niya Doon si tayo. Kristo at si Kristo ay namatay sa Opo. krus upang ibayad ang kanyang sarili sa Diyos. No? Para sa Ama. Sa Ama. Sa Ama nga. Yun mga kapatid. So, kaya nga sinasabi na salvation is of the Lord. Wala tayong parte. Amen. Kasi hindi tayo ang nagbayad sa ating kasalanan. Ang Diyos ang nagbayad. Tayo ay tagatanggap lamang ng ng grasya, hindi ba? Ano bang ibang bayad natin? May acceptable sacrifice ba tayo para ma-appease, para mawala ang galit ng Panginoon? Is to accept Jesus only? May acceptable sacrifice ba tayo upang mabayaran completely ang ating mga kasalanan o wala? Meron. O ano ba te? Ano bang ipambayad mo sa Panginoon para mawala ang galit ng ating Panginoon? Sumunod ka sa kanya. Sundin mo yung utos niya. Di ba? Karche. Karche. Ilagay mo sa puso mo. Karche. Sa ako kay parihan lang pang Sister Joy pero Okay. follow through Jesus Christ. Okay. Actually, wala tayong enough payment para ma-appease ang galit ng Panginoon. Wala. Ang ating magandang ginagawa, hindi yan maka-erase sa galit ng ating Panginoon. Kasi, sinasabi sa Isaiah 64 verse 6, ang lahat ng ating mabubuting ginagawa ay para lang maruming basahan sa Panginoon. Kaya paano niya matatanggap ang ating magagandang asal, mga ginagawa, kung para sa Kanya, ito lang ay parang isang maruming basahan. Sabi nga niya sa Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. This is the glory of God. This is the standard of God. Ito ang naabot lang natin. Ito ang good works natin. Ama, ibibigay ko sa ito para mawala ang galit mo sa akin. Ang ipambayad ko sa aking kasalanan ay mga mabubuti kong mga gawain. Hindi matatanggap yun ng Ama. Kasi hindi perfect. Kasi hindi perfect. Amen. Ama, I will die on the cross also upang mabayaran ko ang aking mga kasalanan. Matatanggap ba o hindi?
Matatanggap ba? Hindi. Hindi. Kasi ang ating dugo ay may dumis ng kasalanan, hindi ba? Yes. Amen. Yes. Amen. Ang Correct. dugo lamang talaga ni Kristo ang matatanggap. Mm. Kasi perfect si Kristo Jesus, wala siyang kasalanan. Sabi sa 1 Peter 1:18, tayo ay tinubos ni Kristo hindi gamit ang mga ginto, mga silver, Mm. kundi gamit ang kaniyang ano ba 'to sa Tagalog? Precious blood without blemish and spot. No? Dugo, di ba? Spotless, no? Spotless na dugo ni Kristo Jesus. Walang Dugo ni walang Kristo. dumis ng kasalanan. Okay, mga kapatid. Amen. Amen. Kayo ba ay okay ba? More. Naantok na si Pastor, oh. Na-absorb ba ninyo, mga kapatid? Na-absorb ba ninyo? Yes, amen. Okay. Mm. So, kung gusto mong ano ba to? If you want to appease, means to ano ba to sa Tagalog? If you, Bisaya, Pastor. Bisaya na lang ako Ah. na magtagalog kay Tondo. kanang ba? Hupayon. Ano ba sa Tagalog ang hupayon? Ang payon. Hupayon. Ito mo na, G. Upayan. Aysa, lisod i-recall. Hupayon. Payon. Oh. Paano ba kukunin ang galit ng Panginoon sa iyo? Ang mabubuti mo bang gawa, maka-erase ba yan sa galit ng Panginoon sa atin, sa ating mga kasalanan? Ang maka-erase lamang ay ang death of the Lord Jesus Christ. Kasi deadly mga kapatid, ang deadly kasi ang galit ng Panginoon sa kasalanan. Dapat may mamamatay talaga kahit isang kasalanan lang yan. O may isa ito, pakalmahin, no? Pakalmahin daw. Matiwasay. Pakalmahin. Siguro, no? Pakalmahin, no? Pakalmahon. Ang death lang talaga ni Kristo, mga kapatid. Yun lang ang nai-satisfy sa galit ng Ama sa kasalanan, sa atin. Dahil sa ating kasalanan. Amen. So, trust on the work of the Lord Jesus Christ on the cross, not Yes. our work dito sa mundo, sa mga laws natin. Mm. Pagkamalayan, maayong gabi ba, sir? Pahupain. Ito. No? Pahupain. Pahupain. Alam mo, Pakalma lang, Pastor. Bisaya, kalma. Pakalma. Pahupain. Mm. Yan. Mahinahon. Mahinahon. Katagalog, mahinahon? Mm. Same lang, same. Maluya. Maluya. Matuya. Maluya. Maluya. Okay. Sige. So, the results of salvation. The results of salvation. Ano ba ang results ng ating salvation? Unang-una ay justification. So, ito ay deklarasyon na tayo ay hindi guilty. Justification. We are justified by faith. When we believe on the Lord Jesus Christ, we are justified. Justification, a legal declaration that the believer is not guilty of sin before God because Christ has paid His penalty for him. So, ang justification, isa itong judicial act of God, parang nasa korte ba? Parang nasa korte. Parang nasa courtroom na sinabi ng Ama na ikaw ay not guilty. Kahit ginawa mo ang kasalanan na yan, not guilty ka kasi may nagbayad na sa iyong kasalanan. Si Kristo yon. And the second thing, nawala. Nawala si Sunday. Okay. Nawala ang kopya ko. Paano siya pasulpot-sulpot kasi naghanap siguro wifi. Okay. Papawiin. Ito. Papawiin din. Papawi.
Papawiin? Papawiin ng galit ng Ama. Okay. Dalawang bagay na nangyari sa justification or justification nga when we are saved. Una-una is, we are declared righteous before God. So, in the sight of God, we are righteous. Tayo ay acceptable in His sight. Tayo ay makakapasok na sa Panginoon. Ang record ng ating mga sins ay na-erase na. We are declared righteous. Yun bang ang judge ay kumuha ng isang martilyo? Bang! Not guilty. Yun. Pangalawa, justification here means impartation of Christ's righteousness. Ang righteousness ni Kristo, ibinigay sa atin. Kaya nga sinabi sa Philippians chapter 3, 8-9, na sa pamamagitan ng ating pananampalataya, tayo ay nakakatanggap ng righteousness of God. Okay, basahin natin ang Philippians chapter 3. 3? 3. Philippians. Hello mga galanta. Okay lang ba mo? 8-9. 3? 8? Philippians. 3, 8-9. 8-9. Okay, sino makapagbasa? Wala namang 83, di ba? Chapter 3. Hindi. Chapter Chapter 3. 3. Okay. Mm. Ikaw, Chi. Okay lang, wala si Sandy, okay lang. Nakita na ako dyan. What is more, I considered everything a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord, for whose sake I have lost all things. I considered them garbage, that I may gain Christ. Chapter 9. Okay, diyan muna. Okay. Chapter 9. Okay. Sinabi ni Pablo dito, mga kapatid, na gayon ni Pablo dere, wala na si ano. Sige. So, gayon ni Pablo dere, mga igsoon, nga ang pag-ila kang Kristo Jesus, mahal kayo. Ingon ni dere nga, surpassing worth of knowing Jesus Christ. Ang pag-ila kang Jesus Christ para ka, Paul, mahal pa sa mga bulawan, mahal pa sa mga diamante, mahal pa sa iyahang mga good works sa unang panahon, o sa iyahang mga rank sa unang panahon. Ingon pa ni Apostle Paul there sa verse 3. Basahan sa verse 3. For we are the circumcision who worship, this verse 4. Ingon niya, though I myself have reason for confidence in the flesh also, if anyone else thinks he has reason for confidence in the flesh, I have more. Circumcised on the 8th day. Sabi niya, ingon niya, gituli siya sa 8 adlaw gikan sa pagkatao niya. Kay hambog man ang mga Hudyo sa anong panahon tungod kay gituli lagi sila, limpyo sila. Basta gani tulion ka, meaning limpyo ka, meaning malangit ka. Mao na ilang idea sa unang panahon, pero sayop na ha. Dayon, Israel of Israel, tribo ni Benjamin, Hebrew of Hebrews, yung ni Paul, Hebrew jud kaayo. Sa balaod, Parisiyo siya. Ang Parisiyo, tigtudlo ka na sa balaod. Dayon, ingon niya, as to zeal, sa kanyang zeal for the church, a persecutor of the church. Grabe talaga ang kanyang zeal para sa Judaism. As to the law, a Pharisee, as to zeal, a persecutor of the church. As to righteousness, under the law, blameless. Blameless siya sa pag-obey sa law. Ang mga bagay na iyon, katong mga butanga, giisip niya nga precious kayo, mahal kayo iyang mga achievements sa pag-obey sa balaod, mahal kayo iyang achievements sa pag-obey sa mga patakaran sa Ginoo. Thinking, maluwas na siya pinagi ni adto.
But then, gitagbo siya ni Kristo sa Damascus Road. Dito niya nailhan si Kristo Jesus. Di ba? Dito Ah. ganun siya na buta, nahulog siya sa kabayo. Buta po. Ingon din niya sa verse 7, But whatever gain I had, I counted as loss for the sake of Christ. Biya. Huwag sa company, marag tae bitaw, marag basura. Ang iyang achievement sa una, giisip niya nga murag basura na lamang kumpara sa pag-ila kang Kristo Jesus. Ang iyang pagkatinuli nga, hambog ang mga Hudyo niya na, basura lang na. Ang pagka-Hudyo niya, basura lang niya. Ang iyang obedience sa law, ingon niya, as to the righteousness under the law, blameless. Ang iyang pag-obey sa law, blameless siya. Para sa iya, ang iyang obedience sa law, basura lang na. Ang iyang pagkapari, basura lang na. Kumpara sa pag-ila kang Kristo Jesus. Grabe gid kamahal para kaniya ang pag-ila kang Kristo Jesus. Tiaw mo na, makaila ka sa tinuod nga Ginoo, sa King of Kings, sa Lord of Lords. Ingon ra ba ni Kristo, mao ni ang kinabuhi nga walay katapusan, ang pag-ila sa Amahan, the only true God, ug kang Kristo Jesus nga gipadala. Makabuton kang kinabuhi nga walay katapusan kung magkaila ka kang Kristo Jesus. Amen. Unya, nakaila ka sa nagbuhat sa kalibutan kang Kristo Jesus. Nindot kaya ng mga igsuonoy. Kanang pag-ila ba nga relationship nga pag-ila ba? No? Makatagbo lang alitag tawag ganing artista, makakumusta lang gani tag artista, hala nakakumusta biya ko ni Kepon, ba? How much more ang Ginoo nagiimuhang nailhan. Mo na ingon ni Paul, nga ako ang good works, akong gipanghinambog sa una, gitandi na ako sa pag-ila ka Kristo, ako lang murag basura lang kadto. O ang pag-ila kang Kristo Jesus, mahal kaayo. Okay? Ingon diri, surpassing worth of knowing Jesus Christ. For His sake, I have suffered the loss of all things, and count them as rubbish, in order that I may gain Christ. Ingon din niya, and be found in Him, not having my own righteousness. Naiduha ka righteousness sa verse 9. The first righteousness is His own righteousness. Ikaduha is righteousness of God. Yes. Basagan ito, verse 9. And we found, Tagalog na lang, Che, para maintindihan niya na. English ba ito? Sige. Sige. Okay, And be English na found lang. in Him, not having a righteousness of my own that comes from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness that comes from God on the basis of faith. Amen. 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 Sa una, Hindi, verse 9, and become one with Him. I no longer count on my own righteousness through obeying the law. Rather, I become righteous through faith in Christ, for God's way of making us right with Himself depends on faith. So, dalawang righteousness dito mga kapatid. Unang-una is your own righteousness sa pamamagitan ng pag-obey sa law. Pangalawa, righteousness from God or righteousness of God. This is the righteousness of the Lord Jesus Christ. Righteousness of Jesus Christ na matatanggap mo sa pamamagitan ng iyong pananampalataya at pananalig kay Kristo Jesus. Now, saan ba na righteousness ang pipiliin mo? Own righteousness or righteousness from Jesus Christ? righteousness from Jesus Christ. Yes, kasi yun ay perfect. Amen. Ang righteousness mo ay imperfect. Hindi yan matatanggap ng ating Panginoon. Amen. Sinabi nga sa Isaiah 64:6, Isaiah 64, sabi nga sa Isaiah 64, verse 6, all of us have become like one who is unclean, and all our righteous acts are like filthy rags. All our righteous acts are like filthy rags. Kaya kung i-present mo ang righteous acts mo sa Panginoon, Lord, save me because of these righteous acts, hindi yan matatanggap. Kasi, para lang yang maruming basahan. Ang matatanggap lamang na righteousness is the righteousness of God. Amen. Amen.
na mapapasayo kung mananampalataya ka kay Kristo Jesus as God and Savior. Amen. Okay. So, ayun. So, alas 8 na. Pangalawa, forgiveness of sins. No? Mm. So, first, the result of salvation is justification. Pangalawa, forgiveness of sins. Kasi, na-remember mo, sabi sa Hebrews 10:17 and 18, na, their sins I will remember no more. Yes, Pastor. Hindi natin babasahin. Their sins I will remember no more. Tayo ay pinatawad na ng ating Panginoon. To be forgiven means that God no longer hold our sins against us and has pardoned us. Tayo ay pinatawad na ng Panginoon. Now, ano ba ang sins na pinatawad ng Panginoon or binayaran ng Panginoon? Past sins, present sins, o at future sins, o ang past sins lamang ang pinatawad ng Panginoon? Tanan. Yes, all sins. Past, present, future. Kasi yan ang binabayaran ni Kristo Jesus. Kaya nga sinasabi kanina na dahil pinatawad niya ang lahat ng kasalanan, hindi na nangangailangan pa ng another sacrifice. Amen. So, enough na yung sacrifice na yon para sa lahat ng kasalanan. Then, regeneration. Ano ba ang regeneration? Regeneration meaning the giving of new life. Nang tayo ay naligtas, tayo ay binigyan ng bagong buhay. John 1:12 and 13. For as many as receive Him, to them gave He the power to become the children of God, or sons of God, even to them that believe on His name, who were born. Tayo ay nagiging anak ng Diyos, hindi dahil sa will ng tao o sa dugo, kundi dahil sa will ng ating Panginoon. Amen. Amen. Okay, so anak na ba kayo ng Diyos o hindi pa? Anak na ng Diyos. Anak na ng Amen. Diyos. Amen. So, grabe na. Napakarami pa. Sige, dyan muna lang tayo, Archie. No? Next time na Next kasi time na mo ba? yung pamangking ko uwi pa, nag-apply ng wifi dyan. Thank you. Sige. So, Romans 5:17. Very good, Romans 1:16. Tama ka. Thank you. Welcome Sunday. So, ulitin muli. No? Okay, so bukas no? Start. Bukas di. Same. Wala tayong kanta. Kami tayo. Same lang. Tayo na lang kumanta. Mm. Walang gitara. Yung sa ano ba, Chi? Yung sa karaoke na kanta ng Panginoon, meron eh. So, dahil dyan mga kapatid, dahil ginawa ng Diyos ang lahat upang tayo maligtas, glorify God and serve Him. Glorify God and serve Him. Pasayahan natin ating Panginoon. Please Him. Please Amen. Him. Nasa inyong puso ba yan na bigyan ng kasayahan ang Panginoon? Yes. Amen, no? Nasa Sana puso yan. Sana goal natin na, Lord, ngayong araw na ito, gusto kitang pasayahin. Lord, ngayong week na ito, gusto kitang pasayahin. Sana nasa ating puso yan. Kasi, ang tao ay selfish eh. Puro lang hingi, Lord, bigyan mo ako dito, Lord, kasi gusto kong sumaya, Lord, bigay mo sa akin. Atin, ay, gusto lang natin na tayo lang. No? Mga kapatid, tayo ay iniligtas ng ating Panginoon upang tayo ay magbigay ng glory sa ating Panginoon. Kaya,
Kaya ngayon na iniligtas na tayo ng ating Panginoon, magbigay naman tayo ng glory sa Kanya. Ng kasayahan. Yeah, kasayahan. No? Kasayahan na naman din natin Panginoon. Mm. Okay, mga kapatid. Okay, masaya ba ang Panginoon sa inyong buhay o hindi? Masaya ba o hindi? Kaya po. Masaya. So tayo nakakaalam, no? Kung tayo ay disobedient, of course, hindi siya masaya. Nalulungkot No, siya. Kung ang ating kagustuhan lamang ang nasusunod sa ating buhay, ang Panginoon ay sad sa atin. Malungkot. No, Ngunit kung ang kaniyang kagustuhan ay nasusunod sa ating buhay, siya ay masaya. Masaya. Ikaw lang No, Joy. nakakaalam, mga kapatid, kung masaya ba ang Panginoon sa iyong buhay o hindi.